guys! Welcome back to my channel. This is Dani, your Dani Biker. And kung di ka pa nagsusubscribe sa channel ko, don't forget to subscribe and click mo na din yung notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko pa soon. And ayan na nga, for today's video, ayan, kung nakikita nyo naman, diba? We're gonna do unboxing and wrapping of this gift. So for sure, by this time, alam nyo na kung ano itong gift na to. Excited na ako siya buksan. So, let's do this! I got broads in Atlanta, just to me in the family, credit cards in the scammers, getting no licks in the band, legacies. Buksan muna natin yung wrap. Medyo malaki tong gift na to. Ayan. Sirain na ba natin siya? Wow! Guys, ready na ba kayo? Gosh! Ang saya ko, guys! Ayan siya. So, it's a fork. Ayan. Oh my God! Actually, gusto ko talagang magka-fork na bago since gusto ko talagang mag-trail na this coming year na dadating. I want to try na makapag-trail naman. Kasi kung napansin nyo, diba, puro ako long rides itong mga nakaraan. So, this time, gusto kong i-try naman yung mga trails. Although, nagtitrail naman ako, dyan lang. Oh, guys! OMG! So, ayan, nakabalot siya sa bubble wrap. So, bukod dito sa box, ayan, na meron siya. Ayan. Ayan. First time ko mag-unboxing, guys. So, please don't judge me. OMG, it's a Manitou fork. Kita ba? Ayan, guys. It's a Manitou fork. Color white. Ayan siya. Lalapit ko para makita. Ayan. Ang ganda niya. So, this is a Manitou Marvel Comp 27.5. So, yung bike ko is 27.5. So, it's a Manitou Marvel Comp. Color white. Ayan siya. Air fork, syempre. Naka-air fork na siya. And then, ayan. Nandito yung kanyang, ano. Ayan. So, it's, fork suspension, 27.5, Manitou. Marvel Comp, 100mm, yeah, white. And of course, ang kanyang lockout, ayun. Ayan. And then, ayan, may rebound siya sa ilalim. This one. Ayan. Actually, to be honest, I don't know so much about fork. Ganda niya, guys. Parang mga nasa 1.567 kilos siya. Ayan. Ayun. Sino ba nagregalo sa akin nito? So, eto lang naman ang nagregalo sa akin. Tingnan nyo. Panoorin nyo. So, kasalukuyan nating babalutin etong gift ko for myself. Wala namang ibang magre-regalo sa atin, diba? Kundi ang sarili lang din naman talaga natin. Wrapping! So, tapos ko na siyang balutan finally. And it's so big pala siya. Ang
And so, walang ibang nagregalo, kundi ang sarili ko. Guys, it's a prank. So, hindi ako na-surprise nung nakita ko to. Kasi, ako mismo yung bumili nito. So, nabili ko siya sa Quiapo, Chris King's Bike Shop. So, nag-iisa na lang yung Manitou fork nila. And, ayun. Kaya, ito na yung binili ko. Birthday gift for myself. Christmas gift ko na din sa sarili ko. Although, after Marvel, may Machete, may Marcor, may R7 pa. Pero, wala na kasing stock. So, ito na yung napili ko. Pero, happy ako. Happy ako dito. Kasi parang, hindi ko alam correct me if I'm wrong, na parang more or less, parang weight lang din naman yung mga difference ng mga binanggit ko. Ayan. So, medyo mabigat lang to ng konti compare sa Machete, sa Marcor, and sa R7. Ito ay nasa 1.7 kilograms. Gusto ko nang mag-upgrade kasi gusto kong mag-trail. So, yung mga susunod ko na videos na mga bike ride natin is more on trail naman tayo this time. Gusto ko talaga ma-explore yung trail since mahilig nga ako sa mga bundok, ganyan, sa trail. So, we're gonna explore more on trails naman this time. Pero of course, mag-long ride pa din naman tayo. Ayan. Magkano ba ang presyo nito? Ang price nito na nabili ko, ang price niya talaga doon sa Chris King's ay 12,000. So, I know it's a bit pricey, pero kasi Pasko din, diba? Nagpasko, ganyan. So, medyo nagmahal talaga. So, kung mag-shoutout kay 671 Rider. Hi, sir! Ayan, so, subscriber natin si sir. And siya yung pinakaunang nakapag-guess. Ayan, ng kung ano yung laman ng box. Bakit nga ba Manitou? Hindi ko afford ang rack siya. Kind of pricey. Ayan, eto kasi at least ano siya, okay naman yung performance. I read the review. Aside sa nakabaliktad yung ito. This one, nakabaliktad siyang ganyan. Kasi the normal is like this, diba? Yung normal nakaharap dito. But yung Manitou niya, nakabaliktad. Ganyan siya. So, I choose Manitou over RockShox, Suntour, and Fox can't afford. Can't afford na natin yung dalawa. Ito medyo, pasok pa siya sa pasok pa siya sa budget, pasok pa siya sa banga. This one is 1.7, ganyan. Not bad at all. Compare dun sa dati kong fork na halos 3 kilograms yung coil na Suntour. So, for me, malaking, yung 1 kilo mahigit, sobrang laking gaan niya sa bike ko. Ayan, so bago kayo end ng video na to, shout out muna tayo. Ayan, so shout out po kay Joven Maravillas from Lanao. Hello po, sir. And then kay JD Villa from Las Vegas. So hello po sa inyo. Merry Christmas. And kay Christopel from Singapore. So hello, sir. Hope makaride ko kayo soon. And then kay Sir Ricardo Mendoza, hello po sa inyo. Merry Christmas. And sa SGP Montalban Bikers from Rizal, ayan, hello po sa inyo. And I hope to see you all soon. So if you like this video, don't forget to like, share. Please share this video and subscribe to my channel. Bye-bye!